What's going on mga kaibigan? Dito tayo sa Patar Beach, Bolinao, Pangasinan. Right? Ha? Nice. Not bad. Yung sand nila dito, hindi siya white sand, pero fine. Kulay cream. Kulay Nescafe. Summer is over and you still haven't called me back. Long weekend ngayon, kaya medyo madaming tao dito sa Patar Beach. As you can see, ang daming tao guys. Sa video na ito, papakita namin sa inyo ang aming top destinations dito sa Bolinao, Pangasinan. This video is brought to you by Isure Travel for all your traveling needs. Joiner Tours, Leche Plan. Ay, hindi. Nagbibideo po ako na, pasensya na po. Last night I was screaming out loud, California sun was making my eyes dry. Mainit, medyo mainit guys, pero okay lang. Ganda ng alon dito, ganda. As you can see naman. Smooth lang. Dito sa Patar Beach, pwede kayong bumili ng sea urchin at pwede nyo rin kainin. Siyempre, man natin. Kailangan ba ito kinukutsara? Wala tayong kutsara. Alat. Masang dagat. Creamy siya, creamy. After nito, pupunta naman tayo sa Cape Bolinao Lighthouse. And somebody told me that you felt the same way since we went. Why won't you give me a call? We'll ride on those waves again. Okay guys, andito na tayo sa Sungayan Grill, Bolinao, Balingasay, Bolinao, Pangasinan. Tara, pasok tayo, check out natin tong Sungayan Grill. Last night I was screaming out loud, California sun was making my eyes dry. Dito sa Sungayan Grill, pwede kayong mag river cruise habang kumakain. Katulad yan guys, hahatakin kayo ng bangka papunta along sa Balingasay River and enjoy nyo yung beauty ng Balingasay River habang kumakain kayo ng napakasarap na inihaw na isda. Let's give it a try. I'll keep on dreaming out loud tonight. Grabe, sarap. Isa lang masasabi ko, masarap yung pagkain dito sa Sungayan. Lalong-lalo na yung bangus sisig. Po ang ebidensya na masarap. Teka lang, wala pa. Ubusin ko. Naubos. Yung lempo, simon, kanin, pang-animang tao, inubos na 3 lang. Tita, may kanin pa. May extra rice pa isa. May extra rice pa isa. So, nandito na tayo sa Enchanted Cave. As usual, dahil long weekend ngayon, mahaba po ang pila. So, hindi lang ito yung cave na pwede nyo puntahan dito. Meron din yung Cindy's Cave. At meron din yung Wonderful Cave. Pero para sa akin, yung cave, ito yung pinakamagandang cave out of the 3 cave options na pwede nyo puntahan. Enchanted Cave sa loob. After dito sa Enchanted Cave, punta tayo sa Bolinao Falls 1. Ayan mga kaibigan, nandito tayo sa Bolinao Falls 1 at nakikita nyo naman, nagme-merienda lang po kami dahil sinasamahan namin si Nanay, isa sa ating mga joiner sa tour po na ito. Yun na guys, so that's it. That's our vlog for today. Thank you very much for watching our top destinations here at Bolinao, Pangasinan. Sobrang lupit ng araw namin. Swimming sa umaga, swimming sa tanghali. Hanggang ngayon hapon, swimming pa din. And if ever na gusto nyo sumali sa mga biyahe namin, you can find us on Facebook at facebook.com/isuretravel. Follow us on Instagram at isuretravel. Our website is isuretravel.ph. Maraming salamat po sa panonood nyo ng aming video. And kita-kits tayo ulit.